Bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Gusto akong patayin ng pamilya ng partner ko. Hi, DJ Rocky. Ang bigat-bigat na tong nararamdaman ko. At sa pagsulat sa iyo, kahit papano, gumagaan ang nararamdaman ko. Itago mo ko sa pangalang Julius. At ito, ang aking secret file. Isa po akong truck driver, taga Davao. Nakilala ko ang aking sinisinta through TikTok. Nagkakausap kami ron hanggang sa inad ko siya sa Facebook. Doon ko siya niligawan through Facebook. Isa kasi siyang OFW. Itago natin siya sa pangalang Donna. Kahit hindi pa kami nagkikita, sweet na kami sa isa't isa. At yun ang dahilan para mapa-oo ko siya. Consistency. Kinulit ko siya ng pinulit. Walang palya. Good morning, good afternoon. Kumain ka na ba? Magpahinga ka na? Good evening. Hanggang sa good night. Nagbunga naman ang lahat dahil napa-oo ko siya. Nagplano kami na magkita pagka-uwi niya ng Pilipinas. Hanggang sa natapos na nga ang kontrata niya abroad. Umuwi na siya ng Pinas. That time, kasagsagan ng COVID. At kahit nagpositibo siya sa COVID, ako pa rin ang sumundo sa kanya. Walang katakot-takot. Basta ang alam ko, mahal na mahal ko siya. Then umuwi kami sa lugar nila sa Quezon Province. Nagpakilala ako sa mga kapamilya niya. Mukhang okay naman sa akin yung pamilya niya. Then lumipas ang isang buwan.
Nagsa-sideline kaming dalawa. Habang nakabakasyon siya at ako naman ay nasa kanila, nagtrabaho kami. Iniisip namin na para sa kinabukasan namin, para sa pangarap namin, kailangan naming mag-ipon. Napagdesisyonan naming magtanim ng mais doon sa kanilang lupa. Sa totoo lang, DJ Rocky, hindi naman sa kanila yung lupa. Pinababantayan lang ng may-ari ng lupa sa kanila. Pero nagtanim pa rin kami. Dahil iniisip namin na ilang araw, ilang buwan lang, may aanihin na kami. Pandagdag sa aming binubuong pangarap. Lumipas ang ilang araw, bumalik na ako sa pagbabiyahe ng truck. Si Donna naman ay namasukan bilang kasambahay sa Las Piñas. 3 months lang akong bumiyahe ng truck, Manila to Davao. Then uwi sa kanila. Siya naman, monthly lang na uwi sa Quezon Province. At kapag nagtatagpo kami sa kanila, nagtatanim kami uli ng mais. Mahigit 2 ektaryang maisan namin. Ito yung napagdesisyonan namin na maging source of income namin para makabuo kami at matupad namin ang aming pangarap. Ang hindi namin alam, eto na rin pala yung gustong ipagawa sa akin ng pamilya niya. So, aalis ako ng bahay, 6:00 ng umaga, papunta ng maisan. Mag-i-spray ako ng mga damo. Magtatanim ako ng mga gulay at gabi. Paminsan, may mga kamoting kahoy pa. Pero habang palaki na ng palaki ang mga mais ko, parang nag-iiba ang pag-uugali ng pamilya ni Donna sa akin. Siyempre pag nandoon ako sa kanila, nakikitira ako. Pero, hindi ko naman ini-expect na sila ang lahat gagawa ng gawaing bahay. Pero, ang nangyari, ako ang gagawa ng lahat ng gawaing bahay. Magsaing, magluto ng ulam, mag-igib ng tubig, mag-ready ng mga pagkain. Tapos, tatawagin ko na lang lahat ng kaanak niya para kumain. At pagkatapos nilang kumain lahat, ako pa ang magliligpit ng kinainan nila. Ang masama pa ron, lahat naman sila binata na. Tsaka yung iba, meron ng pamilya. Para akong naging katulong, DJ Rocky. Masakit para sa akin yung ginagawa nila. Biruin mo, nasa 11 kami. Lahat kami doon nakatira sa iisang bahay. Sa magulang ni Donna. Sinubukan kong sabihin kay Donna yung tungkol sa nararamdaman ko. Yung kahit papano'y
magpatulong lang ako sa gawaing bahay. Dahil hindi biro ang sakit ng katawan ko sa kakatrabaho. Yung maisan ba naman namin, mahigit 2 hektarya. Kapag umuwi ako ng bahay, hindi ko na kayang gumalaw pa para makapagluto, makapag-igib, o makapagbomba. Kaya lang, imbis na makarinig ako ng suporta mula kay Donna, parang baliwala lang din yung mga sinasabi ko. Mahal ko si Donna. At magsasakripisyo ako para sa kanila. O para sa kanya. So minsan, gusto ko munang mag-relax. Napansin ko na masyado nang mahaba ang buhok ko. Kapag nag-aayos ako ng pananim namin, nahihirapan na akong makita yung mga pananim namin dahil humahaba na yung buhok ko. So nagdesisyon ako na pumunta na ng bayan para makapagpagupit ako ng buhok. At laking gulat ko nang pag-uwi ko ng 7:00 ng gabi. Meron palang hindi magandang mangyayari. Sa tapat ng bahay nila Donna, nandoon ang pinsan niya. Nandun ang kapatid niya. Pati yung isang bayaw niya. Pinagmamasdan nila ako habang humahakbang ako papalapit ng bahay. At nang makalapit ako sa harap mismo ng bahay, bigla na lang nila akong inambangan. Maya-maya pa naramdaman ko na lang na may biglang sumuntok sa aking tagiliran. Sinipa ako. Napasigaw ako ng bakit? Anong atraso ko? Anong ginawa ko? Pero mukhang wala silang napapakinggan. Hindi ako lumalaban. Pakiramdam ko, mamamatay na ako sa tagpong yun. Parang gusto akong patayin ng pamilya ng partner ko. Narinig ko mula dun sa kapatid na wag ko raw angkinin ng buong maisan. Dahil hindi naman daw sa akin yun. Napakunot noo ako. Sabi ko, ako ang nagpalago nun. Ako ang nagpalago. Hinirap namin ni Donna yun. Buti na lang, dumating si Donna. Inawat kami. Naisip ko, aba, inaangkin na nila yung mga tinanim namin. Kami naghirap noon.
Nakita ng mga kapitbahay namin kung anong ginawa sa akin ng kapamilya ni Donna. At may isa lumapit sa akin. Ang sabi, magpasama raw ako sa barangay Tanod. Hindi muna ako pumasok sa loob ng bahay nila Donna. Gayong ipinagtatabuyan ako ng mga kapamilya niya. So pumunta muna kami ng barangay. Sabi ko dun sa barangay, magpapasama lang po sana ako dun sa bahay nila Donna para kunin ko lang yung mga gamit ko. Luluwas na lang po ako ng Maynila. Kaya lang, isang tanod lang yung nasa barangay. Kailangan kontakin pa yung ibang tanod. Kasi marami pa yung nag-aambang sa akin na bumalik sa bahay nila Donna. Kaya ang sabi sa akin sa barangay, pumunta ako ng police station. Nang makarating ako roon, hindi rin daw kaya ng pulis. 10:00 na kasi ng pasado. 10:00 na ng gabi. Buti na lang, may isang mabuting loob na kapitbahay na nagbigay ng pera. At ang sabi sa akin, eto, pamasahe mo pa Maynila. Iwan mo na lang muna ang gamit mo doon. May iba ring mga kapitbahay ang nagtulong-tulong para mabigyan ako ng allowance. Pero in-advisean ako ng pulis na kung bukas daw ako ng umaga magpapasama, lulusubin nila yung nag-aambang sa akin. Kaya dinala nila ako dun sa hotel. Pinatulog muna nila ako. Gumising daw ako ng 7:00 ng umaga para sunduin ako ng patrol. Tsaka magharap muna daw kami sa barangay. Sumang-ayon naman ako dun sa pulis at nagpasalamat sa mga tumulong na kapitbahay. Ayun. Pagharap namin sa barangay, yung jowa ko na si Donna, umalis na. Kinailangan daw magtrabaho. Kailangan nang pumunta ng Las Piñas. May pasok pa. Naisip ko, ganun na ba ako kawalang halaga kay Donna? At dun ko na rin naisip na ibenta ko na lang kaya lahat ng mga mais na tinanim ko doon sa namimili ng mais ko. Kahit sila na lang mag-harvest doon. So dun sa barangay, nagkaharapan na. Ayaw pumayag nung pamilya ni Donna sa plano ko. At sa kanila na mismo nanggaling na kung meron daw papasok doon sa maisan, magkakapatayan daw. Sabi ko nga sa kaanak ni Donna, kung kailangan nyo ng mais, bibigyan ko naman kayo. Kung ganun lang naman yung gusto ninyo, magbibigay naman ako.
Tinanong ako ng pulis kung ipapakulong ko raw ba yung mga nanakit sa akin. Kasi po pwede daw yun. Maipakulong yung sumuntok, nag-ambang at sumipa sa akin. At doon na sila umiyak sa harapan ko. Yung iba naman, kitang-kita ko pa rin sa mga mukha yung galit, gustong managa. At habang pinagmamasdan ko lahat ng mga kaanak ni Donna, ang nasambit ko na lang ay, "Wag na lang po, sir. Kawawa naman din po yung mga anak nila. Ako na lang po ang iiwas, sir. Sa kanila na lang po yung mga isan. Tsaka yung mga gulay na tinanim ko. Abuloy ko na lang po sa kanila." DJ Rocky, ngayon, hindi ko alam kung dapat ko pa bang ipagpatuloy yung pakikipagrelasyon ko kay Donna. Gayong sa panahong kailangan ko siya, wala siya. Yung mga sakripisyong inialay ko para sa kanya, parang baliwala lang sa kanya. Ang bigat-bigat sa dibdib ng lahat ng mga nangyari sa akin. Taus-puso akong nagmamahal. Tapat at totoo. At ito pala ang ganti nun sa akin. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky. Muli, ako si Julius. At ito ang aking secret file.